Dear love, naaalala ko ang pangaral sa akin ng mama ko. Don't do wife duties if you are just a girlfriend. Na siyang pinagsisihan kong hindi ko sinunod. Paulit-ulit akong pinagsabihan ni mama na wag akong makikipag-live-in. Nakailang paalala, pagsaway at sermon sa akin si mama. Pero mas namayani ang sigaw ng puso ko. Sobrang head over heels ako kay Moises. Sa kanya umikot ang mundo ko. Yung tipong hindi ko kaya kapag wala siya. Hindi ako mapakali kapag hindi ko siya nakikita. Nakakasama, nayayakap. Kaya naman mas pinili ko pa rin makipag-live-in sa kanya. Kahit natutol sa aking desisyon ng aking ina. Pero paunti-unti akong natauhan. Sa una lang ba talaga yun? Yung excitement, yung pakiramdam na masaya kayong bumuo ng tahanan, yung akala mong wala nang hangganan. First day of being together! Yes! Ang saya-saya ko! Totoo ba ito? Araw-araw na kitang makakasama. Hindi ka na nanaginip, baby. Araw-araw na to, pero kapag may voice net ako, please payagan mo ako, ha? Oo ba? Basta may curfew. Ano ba yan? Bakit may curfew pa? Para ka namang si mama? Joke lang naman, baby. You are free. You can do whatever you want. Basta alam mo ang mga limitations mo, okay? Yes! Yan! Finally! After 3 days, all set na tayo sa bahay. May nakalimutan pa ba tayong i-set up, baby? Wala na. All set na. At ang saya ko dahil kompleto na din ang gaming setup ko dito. Thank you, baby, ha? Dahil dyan, tara na sa ating kusina at magluto na tayo. Ano ba? Nakikiliti ako. Makakain mo na ang luto ni Chef Moises. Araw-araw. Kung gaano kasaya sa umpisa, ay siya namang lungkot ng magwakas. Yung inakala mong araw-araw na alapaap, bigla na lang isang araw, guguho isang iglap. Napakasakit na lagapak. Ma, tama ka nga. Sana nakinig na lang po ko sa inyo. Alam ko na mangyayari to. At alam kong marirealize mo din na tama ang sinasabi ko sa'yo. Papagod na ako, Ma. Gusto ko na makipaghiwalay. Tandaan mo na may mga desisyong mabigat sa puso, pero magbibigay naman ng gaan sa damdamin. Hindi madaling iwan ng taong akala mo makakasama mo na habang buhay. Pero ang totoo, mas mahirap pa ang pagdadaanan kapag ipinilit mo pa. Anak kita, kaya alam kong matalino ka. Masasaan ba't? Malalaman mo kung ano ang ibig kong sabihin sa'yo noong tumutol ako sa naging desisyon mo. Tama ka, Ma. Kapag girlfriend lang. Wala dapat wife duties. Hanggat hindi kasal, huwag magpapasakal. Hanggat walang singsing, huwag magsayang ng kusing. Ma, 1 linggo pa lang nang maghiwalay kami. Meron na agad siyang iba. Wala ka pa rin karapatang hadlangan siya sa bagay na gugustuhin niya. Dahil girlfriend ka lang. Kung kayo nung linggo at nakahanap agad siya ng kapalit pagsapit ng Miyerkules, karapatan niya yon. Kasi nga, break na kayo. Kahit sa ang anggulo tignan, hindi kayo kasal, kaya hindi kayo mag-asawa. Live-in partners lang kayo. Kasi ang sakit po pala makipagrelasyon. Di ko pa talaga inakala na masasaktan ako ng ganito ni Moises, Ma. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nagbibigay ng sakit sa kalooban. Mali ka lang ng taong napiling mahalin. Kaya anak, sa susunod na magmahal ka, gamitin mo din ang talino mo at alamin mo. Alamin mo lang kung ano ang iyong hangganan. Hindi lang puso ang ginagamit sa pag-ibig.
ginagamitan din ito ng isip. Huwag ka na magmukmok. Masaya akong nauntog na ang ulo mo sa katotohanan at nandito ka na ulit sa piling ng pamilya mong tunay na nagmamahal sa'yo. Thank you po, Ma. Para akong sumabak sa gera na walang dalang sandata. Lauren, I'm sorry. Tatanggal ako sa trabaho. Ano? I'm sorry. Kumusta ka naman? Ano nangyari? Biglaan naman yata. Okay ka lang ba? Hindi. Hindi ko akalain na wala palang job security sa trabaho ko. Okay lang yan. Huwag ka mag-alala. Kaya naman siguro ng salary ko yung expenses natin dito sa bahay. Yun nga lang, hindi ako makakaipon. Pero okay lang. Hindi naman siguro ito magtatagal. Makakahanap ka naman agad ng trabaho, di ba? Napagod din ako, Lauren. Pwede bang magpahinga ako kahit 2 buwan? 2 buwan? Hindi ba parang masyado namang mahaba yung pahingang yun? Baka naman pwedeng 2 weeks lang. Tapos after 2 weeks, edi magsimula ka na ulit mag-apply ng trabaho. 2 weeks? Sigurado ka? Ngayon lang ako makakapagpahinga, Lauren. Konsiderasyon naman. Okay. Okay, sige. I'm sorry. Gagawin ko na lang kung anong makakaya ko para masuportahan ka at mga gastusin natin. May mga bagay talaga na hindi mo mapapaniwalaan hanggat hindi mo nararanasan. Baby, nakauwi na ako. Nasaan kaya yun? Di man lang sinasagot yung tawag ko. Bakit ang kalat-kalat ng bahay? Ano ba to? Ang daming bote ng alak. Moises! Pwede mo naman siguro itong ilagay sa basurahan, di ba? Magkalapit na, oh! Ay, pati ba naman yung damit na labahin nagkalat? Moises naman, nandito na yung laundry basket, oh! Ano pa bang ginagawa mo? At yung mga pinagkainan, hindi man lang nahugasan. Pagod na ako sa trabaho. Tapos ganito pa yung mga matatatnan ko. Ganun ba kahirap maghugas ng sariling pinagkainan? Ano ba yan? Bakit ka nagdadabog? Kapag nabasag yan, sinasabi ko sa'yo. Aba, at ikaw pang may ganang magalit? Moises, paulit-ulit na nating pinag-uusapan to. Ayusin mo naman dito sa bahay. Ito na nga lang yung gagawin mo. Sarili mo na nga lang yung aasikasuhin mo. Kinakatamaran mo pa. Bakit ba napakahilig mong magbunganga? Nanay ba kita? Paano? Lagi mong kinakalimutan yung mga bagay mong dapat gawin. Hindi mo ba nakikita? Ang kalat-kalat ng bahay. Tapos ano ito? Panis na nga yung pagkain, hindi mo pa nagawang itapon? Hindi ka pa nanitili na makita yung mga uod? Napakasalaula mo! Tumahimik ka nga! Naririndi ako sa'yo! Akala mo hindi ko napapansin? Porke ikaw lang nagtatrabaho, ginagawa mo akong katulong dito! Inaasa mo sa akin ang lahat ng gawaing bahay, bakit, Lauren? Ako lang ba nakatira dito? Anong pinagsasabi mo? Tingnan mo nga sarili mo! Kung kumikilos ka ng tama dito sa bahay! Wala ka nang ginawa kundi uminom, matulog, kumain, maglaro! Sinabing tumahimik ka na! Buti pa ang aso kahit alagain. Nakakawala ng pagod. Eh ikaw! Anong silbi mo? Hindi ka talaga titigil? Hindi ka marunong makibagay! Hindi ka matutong makisama! Sinabing tumahimik! Sinisigawan mo ako? Wala talagang preno yung bunganga mo! Hindi ka makuha sa isang salita! Kanina ko pa sinabing manahimik ka pero hindi ka tumigil! Dakdak ka ng dakdak! Putak ka ng putak! Kakasawa! Saan ka pupunta? Ang mabuti pa siguro, umalis na ako dito. Total, mukhang hindi mo naman ako kailangan. Pupunta! Teka, bakit ka nag-impake? Moises, please! Huwag mo gagawin to sa akin! Huwag mo kong iwan na ganito! Kakalindi ka na? Ayoko nang marinig ang boses mo. Hindi na kita gustong makita. Gusto ko ng katahimikan. Moises, baby, please. Please, huwag naman ganito. Parang awa mo na. Hindi ko kaya nang wala ka. Mahal na mahal kita. Mas magdusa ka. Kasalanan mo kung bakit kita iiwan. Please, Moises, huwag mo gawin sa akin. Mabi ka nga dyan. Hindi mo na mapipigilan ang pag-alis ko. Napaka-control freak mo. Akala mo yata, lahat ng tao mapapaikot mo sa mga palad mo. Ibahin mo ako, Lauren. Kaya kong mabuhay nang wala ka. Sasakal na ako sa'yo. Kung umasta ka, akala mo asawa na kita. Anong tawag mo dito?
Bakit mo ko hinayaang sumama at tumira sa iisang bahay kasama mo? Ano ba ako sa buhay mo? Hindi kita asawa! Girlfriend ka lang, Lauren. At most, live-in partner ka lang. Dahil ikaw na rin lang ang naglagay ng limitasyon sa ugnayan nating dalawa. Tuldukan na natin ang anumang relasyong namamagitan sa atin. Kung magsalitaan mo ko, akala mo napakalaki ng ambag mo sa buhay ko. Tandaan mo na ako ang nagpapalawon sa'yo mula nang mawalan ka ng trabaho. Lahat ng mga bagay na pinagpapasasaan mo, pagkain na nilalamon mo, bahay na tinitirahan mo, lahat ng yan galing sa pinagpaguran ko. Tignan ko kung saan ka pupulutin kapag lumayas ka sa apartment na to. Ganun. Ipinapasuka mo sa akin lahat ng bagay na ibinigay mo. Kasi yung mga naging sakripisyo ko sa'yo nung maayos pa yung hanap buhay ko, nung mga panahong malaki pa ang kinikita ko, lahat ng yung baliwala sa'yo. Tama nga. Itigil na natin ang kahibangang to. Mabuti na lang at habang maaga pa, ay nakilala ko ng tunay mong pagkatao. Nakakasukang pag-uugali mo. Alam mo para sabihin ko sa'yo? Hindi ka wife material. Hindi ka rin naman matawag na parausan kasi hindi ka rin naman magaling sa kama. Ang kapal na mukha mo! Ikaw ba may ganang mang-insulta sa akin? Kung talagang kaya mo na wala ako, bayaran mo ang lahat ng ginastos ko sa'yo habang nakatambay ka lang dito! Ilista mo! Kung gusto mo, patungan mo pa ng interes dahil nakakahiya naman sa'yo. Papadala ko na lang sa bank account mo. Huwag kang hahabol sa akin, ha? Pinagsisisihan ko ang araw na nakipag-live-in ako sa'yo. Tumanda ka sanang dalaga! Sinaulang! Lauren, hey! Ano? I'm sorry I was lost. Ano nga yung sinasabi mo? Favor? Sorry babe, na-distract ako. Are you okay? Yes, I'm fine. Go ahead. Ano nga ulit yun? Babe, I was asking you for a favor. At alam kong hindi madaling desisyon na ng hinihiling ko. Kasi, narelocate ako sa trabaho. And malapit sa place mo yung lilipatan ko. I am throwing to you the idea na baka okay sa'yo na mag-live-in tayo. May pros and cons. Pero syempre, isa sa malaking factor ay magkakasama na tayo. Like, husband and wife. At may ka-share ka na sa gastusin mo sa apartment. You mean, inaaya mo ako makipag-live-in? Alam ko. Baka mabigla ka kasi nga 3 months pa lang tayo in a relationship. But babe, I am more than willing to provide for everything. Ako nang bahala sa lahat ng expenses. I just need a place. No. Ayoko. I'm sorry. It's just that hindi ako komportable makipag-live-in. Okay, babe. I understand your decision. It's all fine. Hahanap na lang ako ng apartment na malapit din sa place mo. Para mas madalas pa rin tayo magkakasama. Thank you, Dante. Are you okay? Oo. Okay lang ako. Sure ka? Oo. May naalala lang ako. Dear love, 1 taon na rin ang nakalipas nang maghiwalay kami ng ex-boyfriend ko. Ang pagdating ni Dante sa buhay ko ay maituturing kong isang malaking biyaya. Unti-unti niyang binago ang hindi magandang pananaw ko sa pag-ibig. Nagpapasalamat ako na hindi niya ako pinilit gawin ang bagay na hindi ko gustong pasukin muli. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang pangaral sa akin ni Mama. Kapag hindi kasal, huwag magpapasakal. Kapag walang singsing, huwag sayangin ang kusing.